8 lokal na pamahalaan sa rehiyon ang binigyan ng pagkilala sa 2025 Rafael M. Salas Kaunlarang Pantao Award ng Commission on Population and Development o CPD Bicol noong Martes, Setyembre 9. Isa sa mga pinarangalan ang LGU Barasa Catanduanes na nasungkit ang ikaunang pwesto para sa municipal category. Ayon kay Mayor Paulo Teves, ang kanilang pagkakamit ng ikaunang pwesto sa municipal level ay resulta ng pinaigting na programa para sa mga kabataan. Kabilang dito ang pagsasagawa ng mga pagtitipon para mapalawak ang kaalaman ng mga kabataan sa population issues sa bansa tulad ng teenage pregnancy. We will continue to support the programs of the Population Commission through my population officer. Lalong-lalo na yung mga program na to will benefit the youth natin. Sa parehong kategorya, naiuwi ng LGU Ginubatan ang ikalawang pwesto habang nasungkit ng Karamoran ang ikatlong pwesto. Sa city level, nanguna ang Naga City, sinundan ng Sorsogon na sinundan naman ng Iriga City. Ang probinsya naman ng Albay ang nagwagi sa provincial category na sinundan ng lalawigan ng Catanduanes. Ayon kay Mary Rose Santa Rosa, Population Program Officer 4 ng CPD Bicol, ang mga nabanggit na LGUs ay nagpamalas ng mga inisyatibo sa pag-localize ng population and development agenda sa pamamagitan ng iba't ibang programa. Yung mga criteria po na tinitingnan ng mga RRC po is una, anong population and development issues ng local government unit. Tapos, tinitingnan din nila kung tinitingnan din nila yung kanilang mga initiative to address this PopDev issues. So, pangalawa, we look into the population office. So, yung isang local government unit, dapat meron po siya ng population officer, is either designate or appointed po. Tapos, pangatlo, other criteria I should say is tinitingnan namin yung leadership. Maliban sa award ay ginawaran na rin ng mga cash prizes ang 8 LGUs. We are encouraging all local government units po. Alam po namin na madami po tayo ng ginagawa sa field and we are starting again another 3 years for the Rafael M. Salas. So we document our program so that sabi nga natin, hindi lang tayo dapat yung nakakaalam. So isa kasi sa objective ng Rafael M. Salas is para maipakita natin sa ibang local government unit yung mga ginagawa natin and pwede nila yung magawang benchmark or pwede nilang gayahin to address the population issues within their local government unit. Ginaganap ang naturang parangal ng CPD Bicol taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.